Tangin na, yari ka dyan. Kawatin yan. Kawatin yan, ha? Ay, kawama na yan. Ano? Gaway. Naano ka eh, no? Sige, gaway. O, sige, hawain mo. Babay. Nag-aalaga ka ng baby. Baba na. Babay. Baba kami. Babay, sige, babay. Hindi na kami. Babay, gaway, bata. Ano kasi? Ano? Bako lang, ano ba yun? Okay. Hindi, ano? Pagkanya natin dudurangan ng MJ. Ay, dito. Dudurangan ka dyan, MJ. Kapitan. Oh, Randy Orton. Walking in ako.